Dumala ko pa pala? Dumala ko pala? Shot po. Mag-silent na pala po. Oo. Si Mami. Si Mami yun. Dumala na rin ko yung pinggan pa kuha ko shot. Mapasahin ko taro ko. Kabayaran mo ba? Lagay mo na lang. Awag, lang sa Tomas. Yan, nawala mo naman. Mga 10 minutes. Pwede lang.
pwede. Sige lang kaya. Sige, ano mo lang. Kung pa magasa ako. Magasa kayo mo. Oh. Tapos ako, aalis ako bigla. Tapos sabi ko, tapos mag-show siya ng weakness ng like that. Tapos mag-sit down siya. Kaya ako naman, nakasilip ako, parang titignan ko, nakasilip ako na hindi na nakikita. So, nakasilip lang ako doon. Tapos sinusunod ko talaga kung nag-uwi siya properly. Nakuha ko na yung part, tapos tinitignan ko na siya na ganyan. Tapos tinitignan ko talaga kung nag-uwi siya, which is nagagawa naman niya. So, yun ang pinaka-kindest thing na alam na niya how to do it talaga. Tapos, umabot yun ng 2 to 3 minutes ha. Yung tulog niya ng gano'n. Ang tagal nun. Kasi pag nandyan na yung mga items naman na magkasama kami. Ang ano naman niya, yung magpapakita naman for ating sa ano, magpapakita naman siya namin. Kasi dati pag magpapakita siya, ang bilis mo sa information. Ngayon, pinapagpapakita siya ng ano lang, ng slow lang. So, ayun lang naman. Lalagyan pa natin ng so, ayun lang naman. Nagpasabi na lang kay Mami na pag-set na lang ako ng mga business namin. Sa kanya mga okay na, bye-bye na. Ay, kung you remember na lang. Good job. O, ingat ha. Ingat. Yes, bye-bye. Ay, bye-bye. Good job. Yes, bye-bye. Sari ka ba? Yes?
Ayok. Alter mo. Sige pala yung sinabi natin, ah. Kaluwag ka? Totalo? Ha? Wala ka! Ano nagdadagal? Puta mo, lalaki-laki. Eh, ay. Say hi to my friend.
Ano? Dito na sakto rin ha. Let's eat, let's eat. Let's eat. Special talaga ang mga nila. Bakit? Let's eat, let's eat. Yung pinakaita? Oh? Di ba siya ayaw? Okay. Di ba siya yung ano? Kaya ka naman wala. Ha? Ito naman wala pa rin. Naipan. Balik tayo. Tama na, ba't mapapabalik yung multi ka? Kukunin pala ako. Bray, kayo na, Bray!
Sali yung Jollibee. Red. Papunta ko na naman yan. Pera, ano dyan sa mo? Wala kang natin kaya pa. Kami natin kaya pa. Bawal. Wala kang natin kaya pa. Bawal. Bawal natin. Paulo. Yung Paulo. Yo.
Tulog. Paano ang gawin? Nakita ko pa ako. Hindi na lang. Pa! Pa! Alas 8, kaya kaya. Sabi ko, hanggang 9:30. Going tayo ko, yung Lang yun.
Pero isa na yun yung agad niya. Nakakalita, nagawasan niya. Tusin mo. Para sa kanila sir, kung tama malagang ano yun, magdagdag ng kanya. Dahil nakita mo, magaling, magaling.
sigurado ito. Yung pamilya ng bumbay, ay mura lang, kapag din. Kaya rin. Oo. Kaya malala, bakit ng dalaw? Pag hindi ka rin, wala dito. Wala na yan. Yung malamat din. Amin, amin. Tingnan ko kanya din. Akala? Tingnan ko kanya din. Hindi perla. Hindi perla. Ati mo. Wala mo, rejecting lang buwan dyan. Jessica ka na. Pero tinong makapwesto. Ati mo, di ako din. Kiri din. Yung mga yung Jesse, di ako makikisi. Ati mo, isang magab siya. Wala na. Mouse, sino. Natala dito rin dito. Pero sinong sabi. Ha? Dati. Pepsi. Sabi